Ngirim ng kasangkat ka bangila kan mo. Nilai stong nga, nilai stong nga pagkain ko. Pag-inti ko sa aja nga mga kanang ko din sa nga nung pagkain. Hindi nang ikon ba uwi ka jalan ka bertago. Em ganda ikon nga simet ang ikon nga pa ro ko bertete. Ro ko dari India baka makalaya ba ko. Long kan sa. Ang idang bu aki di SO di jongi ya ka ba kinang pembeli yang kicing dia. Karena jenis pembeli lang sa sports ke kumangil ay keren ni ba nakaliang jongi ni ka pandakila ada pun kain nakaliang juga office di SO tikis hak singi tang adin katahi ni sabtu kan ka. Kung berbagai niat ka competition yo ka ba ulang hak ngari Ka kompetisi Ini kata tournament yo kan oh ilit na mata kamar sa nga tayo kadin ng 10 kilometer